Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Liner News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Standby po tayo lamang. We're trying to establish the line of Undersecretary Martin Dino ng DILG. Samantala mga suki, ito pangit na balita ito. Toto. Babaeng beneficiary po ng 4Ps. Kalain mo nahulihan po ng halos 1 milyong pisong halaga ng shabu sa Cagayan de Oro City. So you see the situation where the government is pouring funds to some people na talagang hindi naman po nakakatulong, hindi naman po nagiging epektibo, bagkus ay makita nyo naman, news speaks for itself. At alam nyo naman po yan sa inyo po mga lugar. Now, dyan po sa Makati City, by the way, may I get back to the issue sa Aringurin Kapas Tarlac. Ilan ba dyan sa Makati City ang katulad ni Kapitan Nestor Sikat na gusto magpasikat? Halatang halata na may pinagtatakpan yung ungas na kapitan, kasi kung wala siyang pinagtatakpan, bakit kailangan niyang ma-high blood, magtaas ng boses, at alipustain yung si Daisy na nagtatanong lamang po ng listahan ng SAP. Anong masama na magtanong? Ulitin ko, yung listahan na yan, whether minano-mano, whether yan po ay nasa form, that is considered as public document sapagkat yan ay bahagi ng paglilingkod. Mga pangalan ng publiko ang nandyan, ng tao, ng mga kabarangay nila. So that is a public document na pwedeng ipakita at pwedeng tingnan ng mga kabarangay anytime. Maliban kung wala na sa puder ni Kapitan at ng barangay hall. Pero ang tanong ko, Kapitan, bakit kailangan mo magsisigaw, maghalos magwala, tawagin pa yung sundalo na para kang basang sisiw, para kang batang nagtawag ng kakampi kasi may kalabang malaki na parang nasukul ka. Nasukul yung sikreto mo, bakit mo itinatago? Para kang batang maliit na nagsumbong na piningot ka, na dinagukang ka. Mantalang yung si Daisy ay nagtatanong lamang. Ano ba talaga ang sikreto mo, Nestor Sikat, Kapitan ng Aringurin, Kapas Tarlac? I would like to call the attention also of the mayor ng Kapas Tarlac. Yan, yung lugar na yan lugar yan ni Engineer Bert Hashimoto yung ating kaibigang pilantropo sa Kapas Tarlac. Hindi ko rin kilala yung mayor po dyan. Teka, tingnan nga natin kay Mr. Google. Sinong mayor dyan? Kasi may papel. If the people wanted the transparency sa mga public documents na ganyan, especially mga taong nagugutom, umaasa po ng tulong mula po sa gobyerno, marapat lamang po na maging transparent. Alam nyo, dito sa Baguio City, ako ng puri sa local government ng Baguio. Sa Baguio City, mga kaibigan, hindi po mag-aaway ang mga tao na naghihintay, gusto makita ang listahan ng mga tinarget ng DSWD, ng LGU, base sa kanilang evaluation na ito mga pangalan, ito ang mga tao na kwalipikado, inilista. Alam niyo po ba ang ginawa sa Baguio City? Ipinopost publicly sa lahat ng social media wall, sa lahat ng Facebook, especially sa official Facebook account ng City Hall. At inutusan din yung mga barangay kapitan na doon mag-post, mag-publish ng kanilang mga listahan. So therefore, mga kaibigan,
walang may tatago. Yung kapitan na gustong magsalamang ka. Ayan, may usap-usapan tuloy dyan sa Aringgurin na kaya tinatago ni kapitan yung listahan ay sapagkat asawa niya mismo kasama, 3 anak niya raw kasama, nanay niya kasama, at maybe some other relatives na pilit isinasali, baka iniisip ni kapitan, aba, what am I para kipang nasa pwesto siya. Yan ang utak mapagsamantala. Pagka ganyan ang nasa isip niya. Teka, tinitingnan ko. Reynaldo, ayan. Tama ba ito? Ang mayor dyan ay si Mayor Reynaldo Katakutan. Diyan sa ngayon ng Kapas Tarlac. Siya ba yun? Reynaldo Katakutan. Yan. Municipal Mayor. Tama ba yun? Yan. Municipal. Yan. At yung Vice Mayor dyan, si Attorney Roseler Rodriguez. Tama ba yun? Yan nasa official website eh. Sigurado tayo. Kasi, yun yung ginawa dito sa Baguio na hindi na kailangan pilitin ng tao ang kanilang kapitan na ipakita ang dokumento, yung listahan. Inutusan, gumawa ng sistema si Mayor na ensuring the transparency of that list na magiging beneficiaryo po ng SAP especially. Ayan, Tita LB, saglit ha. Naka-live ako, Tita LB, saglit. Tawagan kita, saglit. Now, I don't know, dyan sa Kapas, kasi kung merong utos si Mayor, wala na dapat pagtatalo at booking na dapat, o kaya hindi magagawa ng ungas na kapitan, yung ganun na intensyon. Di po ba? Busy pa yung linya ni Busy pa yung linya ni Yusik Martin eh. Busy pa yung linya. Saglit nakailan tawag na tayo eh. Para may pasagot natin. Saglit busy pa. May biglang importanteng hinarap siguro si Yusek Martin Bobotdinho. Pag-usapan muna natin yung kalalagayan po ng mga manggagawa sa ating bansa. Honestly, mga kaibigan, hindi ho lahat ng mga empleyado na naghihintay ng ayuda ng gobyerno ngayon sa gitna ng krisis ay talagang naasikaso ng dole. Yan po ang katotohanan. May mga nabigyan, pero marami pong hindi pa rin po nabibigyan. Marami. In fact, yung mga kasama natin dito sa Leader News, i-apply din natin sapagkat lahat ng reporters, ibang trabaho dito ay hindi na nakakilos kasi there is a restriction in movement. Hindi na kami pwedeng lumabas, mag-interview, kumausap ng kliyente, kumausap ng kung sino-sinong personality as part of the news coverage. May restriction restricted So, we believe our company is qualified to apply for the Dole Camp program. Nag-comply naman tayo. Kalain mo, pag-follow up ko last week, ang masamang balita ay, Sir, wala na pong pera ang Dole. Naghihintay pa ho kami kung may bababa mula sa Finance Department. That was last week. Kahapon naman, di ba binasa natin dito sa ating programa na nangangako na naman yung Dole na aayudahan daw ang 300,000 na mga manggagawa pang apektado ng krisis. Ang kagaling-galing naman kagaling. Pero pagdating mo sa baba, Diyos ko po, iba po ang nangyayari. So, if this is an additional 300,000 people, workers, what will happen doon sa mga nakapila na sa loob mismo ng Dole? Na wala nga kamong pera. Totoo ba yun na walang pera? Ay nako, I don't really believe na walang pera. I think somewhere ay nababalaho
somewhere along the way, na-stuck. Yan din po ang paniwala ng marami, no? Kasi kaya nga dinaan po yan sa dinaan po yan sa pag-aaral ng Congress, ng Senado, kung magkanong ipapasa nilang COVID response budget, di po ba? 275 billion. Yung 200 billion na nga lamang pinag-uusapan natin, lahat pwede bigyan. Walang pipiliin. Mayaman, mahirap. Lahat pwede. Kung gumagana mga calculator po ninyo, pwede. Ngayon, nakanganga ang marami. Nakanganga ang marami sapagkat may mga nabigyan daw, pero marami pa rin po ang hindi nakakatikim at nakakaramdam ng ayuda, especially ang mga manggagawa. Diyan sa Bulacan, ang dami pong nagrireklamo sa akin. Mga manggagawa dyan na stranded na po sa kanilang trabaho, hindi naman mga taga Bulacan pero namamasukan lamang po sa Bulacan. Pati yung kanilang employer dyan na iba, wala rin pakialam. Wala silang makain, etc. etc. Lucky are those workers na medyo umasikaso po yung kanilang mga employers. Kaya po natin ito pinag-uusapan ngayong araw sapagkat ngayon po ay Mayo 1, araw ng paggawa at talagang kailangan po nating bigyan ng atensyon ng mga manggagawa. Kinikilala ni Senator Bongo ang papel, ang ginagampanang role ng mga manggagawa sa ating pambansang ekonomiya. There will be no moving economy without the workforce, without the workers. Yan man ay technical, yan man ay mano-mano, yan man ay automated, yan man ay creative. Tao ang kailangan. Kung walang tao, wala pong negosyong gagana. Nakiisa din po ang Pangulo sa pagdiriwang ng Mayo 1 Labor Day, sabay panawagan sa mga employer na tiyakin ng mga working conditions sa mga manggagawa ay ayos na ayos. Yan. Dati-rati naging tradisyon ng ating gobyerno, especially ng Labor Department, bago sumapit po ang Labor Day, may magandang balita lagi. May good news. May good news. Normally, ang mga nagiging good news dyan, special benefits, adjustment ng sweldo. Pero ngayon, wala eh. Walang good news. Kahapon, I don't know kung magiging good news ba talaga yung 300,000. But hindi lang 300,000. Ang hindi po nakakaramdam ng ayuda ng gobyerno, especially sa sektor ng paggawa. Pero mas mahalaga pong opinion po ninyo ang aming pakinggan. Napapangalagaan ba ng DOLE o hindi ang kapakanan ng mga manggagawa sa ating bansa? What do you think? What do you think? Basa muna tayo ng mga reactors. Yung mga may reklamo kay Kapitan, Kapitan, Kagawad o kahit sa Mayor, comment nyo lang at ipaparating natin sa DILG. Tama ka, sabi ni partner Oliver. Just Mutok ng Nueva Ecija. Si Rerol, I think yan ang isang problema sa implementasyon ng FOI bill kapag ka nagre-request ng ganyang klase ng docs or at least through FOI gov.ph denied because daw sa data access privacy, tsurba. Tangina, FOI tapos may data privacy. Bangga-bangga ng patakaran. Surely, ang data privacy ay yun, saka natin pag-usapan yan, kasi medyo technical. Yung pinag-uusapan dokumento kanina sa video, basically public document. Ayan. Shirley Dilanon, karamihan sa atin ay may sariling opinion. Ako sa tingin ko, hindi, ano yan? Mababa itong sagot ni Shirley. Hindi ka depende pare kung titingnan lang natin at ihalin tulad natin sa isang malaking pamilya, magulang kahit ano, pakasipag sa paghanap buhay ang ating mga magulang at masinop sa kanila ang mga anak
Nakadepende pa rin sa mga anak kung magiging pabaya ito sa mga pag-aaral, pagsisikap ng mga magulang para sa kanila at magulang. Tinutukoy dito ay ang presidente at ang mga anak naman ay mga kapwa ko Pilipino. Kaya sa palagay mo, kaya kakayanin ng DOLE na dalaydayin ang bawat manggagawa? Siguro hindi kaya. Sana wag tayo maging mapangahas sa pagsasalita, masakit sa kahit anong sekta ng ating gobyerno dahil hindi tayo mayamang bansa tulad ng iba. Salamat po. May I correct you? May I correct your opinion, Shirley Dilanon? They are there to serve the interests of the people. We're not here to appease the feelings. We're not here to appease the feeling of these public officials. Nandito na si Yusek, standby ka ha. Ipasok kita sa ating program. Standby po. Nasa linya na po natin. Ang programa natin ay nagsisilbing feedback mechanism. Importante po ito para mas maging epektibo po ang mga nasa gobyerno. Shirley, Yusek Martin Bobotdinho, Undersecretary po ng DILG, sir. Magandang hapon po. Welcome sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines sa Pinoy Extreme Channel, sir. Hi, good afternoon, kaibigang Errol at sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon. Salamat po sa programa. Salamat po sa pag-pick up sa aming tawag. I know you are very, very busy. Nais lamang po naming idiretso yung issue na i-text ko po sa inyo na may isa tayong kababayan sa Barangay Aringuren, Capas, Tarlac na humihingi lamang po ng listahan. Gusto makita yung listahan ng ZAP. Abay, inangasan na ng todo, pinagsisigawan ng kapitan natin. Halos gusto pa ipa-aresto sa militar. Yung taong gusto lamang makita yung listahan. Sapagkat may mga usap-usapan na pati yung buong pamilya ni kapitan nandun sa listahan ay hindi talaga pinakita, Yusek. Dapat malaman muna ng ating mga mamamayan na yung listahan po ng social enumeration para sa ating barangay, wala po sa kamay pa ni kapitan yan pag hindi pa nakapag-distribute ang ating barangay. Ang may hawak po ng listahan yan ay ang mayor, yung kanilang local social services. Ayan po ang katotohanan niyan. At pag ang sila po ang nagpapamigay ng pera, hindi ang barangay. Opo. Ngayon, pati listahan niyan, yung 2015 na listahan, hindi po galing kay mayor, galing po yan sa local social services ng ating mga munisipyo at saka ng syudad. Okay. Ngayon, ang nagiging trabaho lang ni Kapitan, assistance at identification kung hihingi ng DSWD ang tulong ng barangay. Ngayon, kung halimbawa humingi ng tulong si Mayor at pagbigyan ng local services nila dahil sabi ko nga sa inyo, ang pera ay wala sa kamay ni Kapitan. Tama. Ang pera ay nasa kamay ni Mayor. At ang nagpapamigay ng pera ay mga tauhan ni Mayor. Meron lang ibang barangay na pinagkatiwalaan ni Mayor at ang nagpapamigay si Barangay Captain. Yan ho ang katotohanan. Yusek, ganito. Ako kasi sinusundan ko yung procedure ng gathering of data. In reality, Yusek, wala pong data ang DSWD. At yung ang data. Yeah, they are reliant. Ang data po niyan ay hawak-hawak ng local social services ng kanya-kanyang mga syudad at saka munisipyo. Ang hawak nila, Yusek, na immediately available ay 4Ps. Other beneficiaries, wala po. 4Ps ang hawak nila. Yes. Other targeted beneficiaries na kasama po dun sa qualified ay wala pa talaga ang LGU niyan, sir. Correct. At saka i-correct kita, ha? Apo. Hindi yan yung targeted beneficiary na inilabas ng Joint Task Force. Yan ay 2015 record na isinabmit sa Department of Finance. Yung tinutukoy mo dito, Yusek, yung 4Ps. Hindi po, iba pa yung 4Ps.
ito pa, yung mga listahan natin noon. Yung 4-piece nakahiwalay na yan. Opo. Yung 4-piece binayaran na ng DSWD. Yeah. So, ang nangyari kasi, Yusek, nagsusumite, nag-i-interview ang barangay level nung kanilang tinitingnang pupwede at bago isubmit po yan sa mayor. At yung mayor isusubmit po sa DSWD bago bumaba po ang pera. Correct. Opo. Meron tayong tinatawag na second tranche. Mm. Yung pangalawa. Pero dun sa una, wala yan. Ang manggagaling yan sa DSWD o yung social welfare ng kanya-kanyang munisipyo. Ngayon, So yung yung original, pangalawa, yung mga naiiwan. opo, Ito meaning, ngayon ay galing na sa barangay. meaning ka, Yung listahan yan opo, at isinabit yan sa DSWD dahil ang DSWD opo, isasubmit yan sa Department of Finance yes. para pondohan uli. Opo. So, ang tinutukoy natin dito na galing na sa barangay level papunta sa mayor's office ay yung second tranche, second wave. Second tranche at saka hindi papunta ng mayor's office. Ano na yan, papunta na ng DSWD, kamukha ng ginawa namin dito sa Metro Manila na isinabmit sa DSWD region Mm-mm. sa NCR. Mm-mm. Pero makakatulong din, Kap, sa tingin ko rin, Yusek, na i-share din yung listahan sa mayor's office because practically, wala pa talagang available na data ang mga LGUs regarding those people. Correct. Opo. Ang data nasa barangay. Yes, that's Kung it. gusto nyong makakuha ng data, meron kaming data Yes, ng 2016, that's it. 2017, That's it. 2018, Yeah. 2019, Yes. hanggang 2020. Bakit? Yeah. Ang barangay hall bukas 24 araw-araw. Mhm. Nakabukas yan at dyan kukuha ka ng barangay clearance. Yes. Kukuha ka ng senior citizen. Yes. Tapos pagka ikaw ay mag-a-abroad, diyan ka kukuha ng certification Yeah. sa OFW. Tama. Tapos kung yung single parent, diyan kumukuha. Mm. Tapos pagka ikaw ay driver, asan ba ang listahan ng TODA? Hindi ba nasa barangay? Yes. Asan ang listahan ng mga TODA ng jeep? Di ba? Yes. If you want to get that real record, you go to barangay. Yes, you got it, Yusek. Okay, so what Di ba? happened? What happened sa Aringgurin, Kapas, Tarlac, yung Ale, Yusek, gusto lang makita yung listahan na hawak na ni Kapitan. Wala pa yung pera, hindi pa pinag-uusapan yung pera. Walang hawak Wala. na listahan si Kapitan. May listahan ka. Doon sa first tranche, wala pa. sa first tranche. Doon sa second, sa second. pwedeng meron na. Yeah, sa second, I think kasi the incident Meron na. the incident was yesterday, so second wave ito, second tranche. Kaya lang ang papaskil ng DILG, Mm. yung mga nakatanggap na. Oh. Yun ang pinapapaskil namin, yung mga nakatanggap na. Oh. At saka natutuwa ako na merong barangay na hindi sa barangay hall nilagay. Mm. Meron silang listahan sa barangay hall. Mm. Pero ang ginawa ng ibang magagaling kong kapitan, Opo. alam niyo kung saan pinaskel? Ah. Doon sa karsada, doon sa mga pader. Para hindi magkaroon ng social distancing. Mm. Halimbawa, lahat ng mga nasa listahan sa karsada na to, Mm. eto, dinikit ni kapitan doon sa pader. Oh. Yan ang mga magagaling na kapitan. Maikwento ko, Yusek, yung ginawa ni Mayor Benji Magalong dito sa Baguio City. Gumawa siya ng sistema to ensure transparency. Yung lahat ng data na tingin ng barangay ay kwalipikado ay ipinapaskil online sa Facebook Correct! account ng City Hall, sa Ang Facebook galing! account ng mga barangay. So therefore, hindi kailangan lumabas ng tao to see Correct. whether their names are included or not. At Tama yan. Yan pa, isa pa. Mm. Na magaling na innovation. Yes. Para wag na lumabas ang tao, Mm. meron ngayong website ang City of Baguio. Mm. Tapos yung City of Baguio, merong nakalagay kada barangay. Kaya Yes. kung gusto mong i-search, doon mo lang i-search. Dapat lahat ng mayor, ganyan ang gawin nyo. Yes! Yan ang sinasabi ko. Ngayon na
Gusto ko lamang balikan na Yusek yung naging asal, ano? Kasi kita ko ang gaspang talaga, no? Nick, ulitin mo nga yung isang video na nandun talaga si Kapitan. Iparinig natin kay Yusek para siya mismo makarinig, ano? Isang video. Saglit ha. Saglit, Yusek. We're gonna play the video. Yung pangalawang video. Mo pa kaya naman dahil kayo kayo niya. Makikiram ka rin tayo ko kayong barangay. Alangan ka napatan na maskiram ka kayong barangay ko ha. Paprinig po yung sinabi ni Mayor. Kahit na pare, huwag kang makialam sa ano ko rito. Bakit? Sino ka? Anong katungkulan mo sa barangay? Mas malakas ang anong tao, ang masa. Ala kong pakialam anong lakas-lakas ng masa. Kung ikaw aktivista, wala akong pakialam. Kahit na sabihin mong aktivista ka, wala akong pakialam. Huwag mong pakialaman ng ano ko rito. Ako yung pulis. Okay. Ayan. Okay. Yan ba? Yun ang pinag-uusapan. Anong barangay yan? Aringgurin, Kapas, Tarlac, ang barangay kapitan, Nestor Sikat. Ibigay mo sa akin yung text mo sa akin, pare. Ayan. I-text mo ngayon. Titignan ko yung at pagka talaga nakita ko na grave abuse of authority yan, ngayon mismo, ipagagawa ko yung shokus order niyan. Pagagawa ko ngayon, pasosyokos ko yan. Salamat, Yusek. Yung mga taong nakasaksi nandoon sa kagaspangan ng ugali niya, willing magreklamo sa opisina mo. Oo, 24/7 nakabukas ang aking opisina. Dito sa DILG, tumatanggap kami ng reklamo all over the Philippines. Ngayon, meron na akong 100 na barangay captain na patlahan ng shokus order. At nireklamo sa akin. Definitely makakatanggap yan. Ayan. Yusek, salamat po sa mabilis na aksyon na yan. Baka may mga nais pa ho kayong i-anunsyo, guidance sa mga barangay kapitan, lalo ngayon sa gitna po ng krisis. Go ahead, sir. Alam nyo mga kapitan, ito lang there are 42,000 barangay all over the Philippines. Ang natanggap kong reklamo dito, more or less, nasa 1,000 lang. Ibig sabihin, may 41,000 na matino, mahusay, maaasahan ng mga barangay. At yung iilan dito ng mga abusado, pasaway, kayo ay padadala namin ng shokus order dahil lalo-lalo na yung hindi nakapagpatupad ng social distancing, yung hindi nagpatupad ng enhanced community quarantine, yung mga barangay na nagpabaya sa sabong, inuman, yung mga may sugal sa labas ng bahay, yung mga batang naglalaro, yung mga naningil sa quarantine pass, tapos yung mga namili ng bibigyan dun sa mga ayuda sa pagkain, galing sa barangay, galing sa syudad, at yung mga namili dito sa mga tatanggap sa social alimeration na program ng DSWD. Tandaan nyo to, bilyon na ang ginastos ng ating gobyerno sa pangunguna ng ating Presidente Rudy Duterte. Yung mga bahay, pilitin natin na nandun lang sila sa loob ng bahay. Yan ang trabaho talaga ng barangay. Kung hindi nyo kaya, humingi kayong tulong sa pulis at saka sa sundalo. Humingi kayong tulong sa amin at bibigyan namin kayo. Kaya ngayon, yung mga pasaway, kayo ay pinapa-aresto ko na. 45 days na kayo na nagmamayagpag dito sa mga barangay. Panahon na para ikulong kayo. At kayo ay kasuhan nitong Republic Act 11469. 2 months imprisonment. Magbabayad kayo from 10,000 to 1 million. Yan lang. At ito din ang parusa sa mga barangay. Captain susuway sa utos nitong Republic Act 11469. Ito yung tinatawag na bayanihan. To heal as one act. Dito, may perpetual disqualification shall be imposed sa mga barangay official na magbabiolate dito sa batas na to. Pasensyahan tayo. Very well said. Yusek Okay. Martin Bobot Dinyo, sir. Maraming salamat po sa inyong oras at sa inyo pong mabilis na aksyon. Maraming salamat po. Ayan ang sinasabi natin. Decibel Valenzuela Castañeda ng Aringgurin, Kapas, Tarlac. Ipunin mo na yung mga nakasaksi sa insidente
ng kagaspangan at hindi ugaling public servant na ipinakita ni Kapitan Nestor Sikat sa inyo. At ibibigay ko sa inyo ang contact number ni Yusek Dino para makapunta kagad kayo sa DILG. Yusek Martin Bobot Dino is the Undersecretary for the Barangay Affairs ng Department of Interior and Local Government. Yari ka! Nestor Sikat. Magiging sikat ka. Lia Mampo, magandang hapon po. We're watching from Mahabang Parang, Santa Maria, Bulacan. Magandang hapon po sa mga taga Santa Maria, Bulacan. Kumusta dyan ang kapitan ninyo? Lia Mampo. Vice Chairman Doming Pajares. Go po tayo, Brother Errol. Thank you, kabayan. Manoy Doming Pajares. Long weekend tayo ngayon, Sir Errol. Mahabang bakasyon. Oo nga, mahaba-habang bakasyon. Cassandra Pelicano. Hindi. Ang sagot niya. I'm listening no Arns here. Ay, Manoy Arnel Clavisillas ng Quezon City at trusty ng pinaka head ng BARM. Ayan. Manoy Arnel Clavisillas. Basahin ko muna mga suki. Ilang minuto pa tayo, Nick, sa ating program. Minsan nag-overtime tayo. Tingnan nga natin. At 6 na minuto ang nalalabi sa ating programa kaagad. Okay. Allow me to read now the reactions of the comments of our viewers. Sa ating survey question, napapangalagaan ba ng DOLE ang kapakanan ng mga manggagawa sa bansa o hindi? Ayan. Hana Claire, nako, yung DOLE na yan, paasa lang yan. Thank you, Hana Claire, mula sa Tiwel Bay. Bench Bitago ng Camarines Sur na nasa Cavite, hindi! Irene Reich Armea Asufre, paasa lang. Johnny Philamore, wale, tanggap lang. Reklamo, wala aksyon, lalo na sa SBMA, puro lang sila porma. Ganon? Ay nako, mga taga Subic. Sylvia Calisog Yampan, hindi! Yan ang sagot ni Ma'am Sylvia. Sir William Chua ng Quezon City, sagot niya, hindi maramdaman. Thank you, Sir William Chua. Rose Consulta Abiera, hindi! Exclamation mark pa eh. Sir Dave Baluyot, puro pinya. Inaasikaso niyan eh. Hehehe. Pinya. Ano? Bakit pinya? Hindi ko nakuha, Dave, sorry ha. Anong pinya? Pinya. I-chat mo nga sa akin, Dave. Hindi ko nakuha, sorry ha. Medyo hindi gumana yung aking imagination. Milan Florendo, Doc Milan, asa ka pa! Sabi ni Doc Milan. Abel Dado, hindi pinapaasa lang. Yan ang sinasabi ko kahapon. Binasa ko pa yung bagong balita kahapon ha. 300,000 ulit daw ng mga manggagawa. Tutulungan. Samantalang yung mga nakasubmit, nakakomply sa documents na na-require po nila, wala eh. Ay ano ka ba? Secretary Bello, sir. Secretary Bello, aktivista pa naman yan eh. Aida Gonzales, hindi. Manay Aida sa Camarines Sur. Dolores Runyo, big no. John Ariel Ungab, hindi. I've encountered so many people who raised their concerns to DOLE, considering that it's the proper agency. Pero wala. Hindi natin alam kung bobo yung mga taga-DOLE o sadyang kurakot lang. Now, Undersecretary Bello, napakatanga nilang binabasa ko mag-isip na ipa-deport ang isang OFW kapag hinihingan sila ng tulong, inutil sila. Pero kapag maninira sila ng buhay empleyado, ang bilis. Bello should be back to kindergarten to practice singing ang pipit.
medyo dito sa ginawa ng Dole actually, napahiya sila doon sa Taiwan. Dininay ng Taiwan yung extradition, yung deportation request doon sa... There was an OFW na nangomentaryo laban kay Pangulong Duterte. Ito naman si Bello, para sumipsip, ipinadideport yung OFW. Dininay ng Taiwan. No? Di natsupe. Natsupe. Sana ang inaasikaso ni Bello ay yung mga benepisyo, mga pag-aasikaso sa mga manggagawa, hindi yung pang kung ano-ano. Para katuloy si yung tinanggal sa PACC na pinaiimbestigan si Leni Robredo dahil tulong daw ng tulong sa mga frontliners, sinibak ni Digong. Ayan. Baka ito masibak din ito. Wala eh. Sabi ng mga manggagawa, puros forma. Sa aking opinion, sabi ni Ray Constantino, hindi! Juby Kutay, nako, dito sa Cavite, walang aksyon nga ang Dole, napakalaki ng tiyan. Efraim Montaño Germata Jr., los, sabi niya. Nani Balmes, Mr. DILG, baka po naman inyong maimbestigan ang, Simlong Bats, Bat City. Simlong, Batangas City po, walang pangulo na napuna doon. Walang pangulo na napuna doon. LV Arnaldo, Sir, bakit hindi po kami nabigyan ng ayuda dito sa Barangay San Agustin, Ramar Village, San Fernando, Pampanga? 4 anak ko, sabi nila, pili lang daw po. Isa lang po akong kasambahay. Walang trabaho. Asawa ko, isa siyang construction worker. Secretary Bello, sana dilat ang mata mo at bukas ang tenga mo. Yung attention mo, i-dedicate mo man lamang sa araw na ito sa mga manggagawa. Makinig ka sa hinaing ng mga manggagawa. Bakit dito sa Makati wala pa yung first wave ng SAP samantalang second wave na pala? Ayan ang problema. Diyan po sa Makati maraming nagko-complain. Naghihintay sila sa ayuda ng City Hall. Mayor, Mayor ano yan? Anong pangalan ng mayor dyan? Mayor Campos. Tama ba? Mayor Campos. Na nakapangasawa sa Binay. Wala daw maramdaman. Tapos may nakita pa akong sasakyan na punong-puno po ng ayuda sa Makati na ipinaharang pa raw ni Mayor Abby. Totoo ba yun? Bakit? Bakit ipapaharang? Ayaw niyong matulungan yung mga matutulungan sana nung donor ng sariling sikap na makatulong? Anak ng kagaw talaga, no? Ayan ba'y politika ba ang dahilan? Mayor Abby at mga taga Makati? Nakita ko yung L300 van na punong-puno ng mga goods na pamimigay daw sana. Hinarang daw ni Mayor Abby ng mga tropa niya. Manoy Arns, dyan sa lugar mo, sa Quezon City, kumusta ka? Sa Barm, kumusta? Pangulo sa Batangas is, Pangulo sa Batangas is Barangay Captain. Ibig sabihin, ang tawag sa Batangas ng kapitan, Pangulo. I got it. So, isumbong niyo po rito sa programang ito, yung mga ungas na kapitan. Yung mga kapitan na inuunang sarili, inuunang pamilya. Yung kapitan na yon ay sinumbong natin kay Yusek Martindinho. Tinatago yung ano man dahilan niya, pero usap-usapan sa barangay na kaya tinatago ng ungas na kapitan sapagkat nilista niya yung asawa niya, nilista niya yung 3 anak niya, nilista daw yung nanay niya, buong pamilya nilista. Kaya pala, yan, hindi may pakita, baka mabuking. Napaka makasarili. Yan, ganyan po Diyan po tayo nabibwisit sa pagkaka-extend ng termino ng mga kapitan na mga hindi naman dapat ini-extend na.
Di ba? Sa halip paglilingkod, ay pansarili ang lakad. Ang bilis naman ng ating oras. 2 minuto na kagad ang ating overtime. Let's get back to our main issues. Kontribusyon po ng mga manggagawang Pilipino sa ekonomiya, kinilala po ni Senator Bongo. Pangulong Duterte nakiisa po sa araw ng paggawa. 1 milyong trabaho po, balik probinsya at package benefits na sa recovery plan ng gobyerno. Mambabatas ipinatataas pa ho sa 20 million katao ang mga dapat bigyan daw po ng SAP. Yung 18 million nga hindi pa mabigyan eh. Ayan, so yan ang problema. Yung 18 million na unang nilista, hindi pa mabigyan. The last time I've read a news, naipamigay ng DSWD 22 million. Tapos bigla may lumabas 18 million. Nakakalito eh. Gobyerno pinayagan na po ang partial operation resumption ng mga pogo sa bansa. Special talaga mga pogo, no? Supreme Court pinalaya ang halos 2,000 o 10,000 mga preso sa gitna po ng COVID crisis. Yung mga preso po na pinalaya ay yun pong mga may magaan lamang na sentensya na hindi pa mga convicted at tinatawag na PDL, Persons Deprived of Liberty, na hindi lamang ho makalabas sapagkat walang pampiyansa na punishable by 6 months imprisonment yung kanilang mga nagawang kasalanan. Pinalaya na po ng Supreme Court. Madidicongest po yung mga kulungan. May iwas pa sila sa possible infection ng coronavirus sa loob po ng mga kulungan. Very good, very good. Tess Ate sa Valenzuela. Hello, Pards. Keep safe. Thank you, Tess. Sa Gente de Leon, Valenzuela City. Mga taga Gente de Leon, kumusta po kayo? Commissioner on Higher Education nanawagang huwag gamitin sa COVID-19 response ang free tuition funds ng mga SUCs or State Universities and Colleges. Hindi naman daw ubra ang full online learning ayon po sa mga pasok o sa pasok. Ibig sabihin ng pasok, Philippine Alliance or Association of State Universities and Colleges. Samahan po ito ng mga universidades at mga kolehiyo. Hindi sila kumbinsido, hindi daw feasible yung full online learning. You know why? Kaya pinag-uusapan po ito sapagkat, di ba nga, suspendido na yung klase because of the fear of transmission of COVID-19. So wala nang pasok, suspendido na. Dito po sa Baguio, all the way, suspendido na po wala nang pasok. Of course, hindi natapos yung school year, di ba? Meron pang isang grading period na naiwan. What you gonna do about that? Okay, nag-iisip po yung CHED, yung DepEd, to come up with full online learning system or technology na magagamit kahit nasa mga bahay-bahay yung mga estudyante or nasa bahay din yung teacher. Kaya lang parang hindi kumbinsido yung asosasyon na mayroon pala kasing problema sa internet connection, stability ng internet, mga estudyanteng walang internet sa bahay. Valid nga yung ano. So kailangan pag-usapan. Samantala sa Cebu City Jail, 125 pong preso naman ang nag-positive sa virus. Babaeng 4-piece beneficiary mga suki nahulihan po ng higit 1 milyong halaga ng shabu sa Cagayan de Oro City. Kaya ako nabibuisit sa programang ito na hindi naman talaga nakakaangat ng buhay ng mga mahirap eh. Tingnan nyo, beneficiaryo na, nagsa-sideline pa ng drugs. Nahawa naman ng COVID-19 sa buong mundo, pumalo na po sa 3.3 million katao. Mga namatay po ay 233,000 mahigit na. Kanina pagsilip ko sa data ng US, 60,000 na yata ang mahigit 60,000 na yata yung namatay sa US. Nakakatakot. Lisel Consulta, salamat sa pagsilip. Hi Kuya Errol, pati ulit po. Ano yun? Pabati ulit po. Yan, Lisel sa Marilao. Thank you. Marison Samson, asa ka pa, kasama ka sa number na. Asa ka pa, kasama ka sa number na. Yan. Yan. Sige. Napapangalagaan nga ba ng dole o hindi ang kapakanan ng mga manggagawa sa bansa?
the workers themselves are the living witnesses. Yung mga manggagawa ngayon, yung mga buhay na mga manggagawa ngayon, mga nanonood sa akin, kayo ang mga buhay na patunay kung ang DOLE po naasikaso ang labor force sa ating bansa. Hindi ko na kailangan magsalita. Alam ko na malaki ang pagkukulang po ng DOLE na dapat bigyang atensyon po ng DOLE ng Secretary Bello. Hindi yung mga deportation na yan. Daming problema sa loob ng bansa. Aasikasuhin yung sip-sip tumbong. Baka sibakin ka pa ni Pangulo. Sabagkat alam ng Pangulo ang hirap ng mga manggagawa. Ha? Baka matulad ka doon sa sip-sip tumbong na Deputy Commissioner ng PACC. Asikasuhin mo, Secretary Bello, nakikiusap ako. Focus! Sayang ng tiwala ng Presidente sa'yo. Focus on the welfare of the workers and employees. Salamat po sa mga sumubaybay sa ating palatuntunan sa araw pong ito. Salamat sa mga taga Nueva Ecija, mga taga Quezon City, taga Valenzuela, saan pa, Marilao, dami, mga taga Batangas, taga Makati, taga Bulacan. Salamat po sa inyong lahat, sa lahat pong mga nanonood sa ating palatuntunan. Labor Day po ngayon. Alam mo, si Errol na kami po ay manggagawa din. Bagamat tayo ang may-ari ng Leaders Philippines, I'm still part of the workforce. No? What I'm doing right now is working. I am working. Sino magpapasweldo sa akin? Sarili ko. Bigat, ano? Sarili kong magpapasweldo sa akin. Yung ibang employees ay may boss na tinitingnan nila, tihintayong magpapasweldo po sa kanila. Mas mabigat kami. Mas challenging yung sitwasyon namin that we have to situate na kaya namin pasweldo ng sarili namin. Yan ang kaibahan, ano? At ramdam po natin ang damdamin, kalagayan, sitwasyon po ng mga manggagawa. Lahat ng mga manggagawa, mabuhay! I'm with you! Sa ngalan pa rin po ng ating Broadcast Officer Ernie Kudakame, Operations Head Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, dito po sa Leaders Philippines, sa Pinoy Extreme Channel, paring Norman Castillo, Direct Norman, Renan Lopez, Val San Pedro, Lawrence, MJ, and Arnold. Pinoy Extreme Channel side. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.